de droga. Nice ball. Bantay pa ko na ako sa tayo. Kaya mo pa na naman. Hindi kayo saan sila. So, karoon nakanood ko siya. Stop. Foul number 6. Mascarenhas, defensive foul. Defense. Number 35, Mariaca. Unless mo, nagyan na rin. Parealizated sa layup sa shot. Gawas ka. Oo, na-continuous mo. Pero stop. Stop nila. Nababantay. Murag ko na siguro na eh. Evaluation na lagi. Evaluation na ba? Awa no, mangyari pa. So we salting ali. Substitution. The number 4, Facundo. Substitution. Number 24, round 4. Number 50, Loreto. That's the first personal substitution. Second, team foul, Alco, energizers. 17 seconds on the shot clock.
Foul number 7. The first. Now